to be followed by the awarding of 2 wounded in action soldiers. The said distribution shall be led by Major General Carlitos Beluan Jr., Commander, 11th Infantry Alakdan Division, assisted by Colonel Giovanni T. Frencha. To receive the food packs, may we call on Captain Melvy M. Aipa, Philippine Navy Marines. Master Sergeant Bernard M. Navarro, Infantry, Philippine Army. Staff Sergeant Nestor T. Pablito, Philippine Navy Marines. Master Sergeant Divino B. Buing, Philippine Air Force. And Petty Officer 2 Joel R. Ian Santos, Philippine Navy. Thank you, Colonel Franza. May we call on Lieutenant General Serenito E. Sodehana, Commander, Western Mindanao Command, for conferment of the Order of Lapu-Lapu rank of Kampilan. Orden ni Lapu-Lapu, Ranggong Kampilan. Itinatag ang Orden ni Lapu-Lapu noong 2017 at iginawad ng Pangulo ng Pilipinas bilang pagkilala sa pagiging huwaran sa paglilingkod ng mga opisyal at kawani ng pamahalaan. Gayon din ang mga pribadong individual sa pamahalaan dahil sa maringal na pagpapasulong at advokasya ng Pangulo, gaya ng pagpapakita ng kagitingan at kabutihang nagpamalas ng kahanga-hangang paglilingkod at katangi-tanging ambag sa bansa. Iginawad ang Orden ng Lapu-Lapu, Ranggong Kampilan sa mga opisyal at kawani ng pamahalaan at pribadong individual na malubhang nasugatan o napinsala o nagtamo ng matinding pagkawala ng ari-arian sa tahasang partisipasyon sa isang gawain na umaalinsunod sa pagpapalawig o advokasya ng Pangulo. Iginawad ang gantimpalang natamo ng Orden ng Lapu-Lapu, Ranggong Kampilan kay Staff Sergeant Ramonito Gayapol. Corporal Maynard Capote. Good afternoon, everyone. And now, we may call on Secretary Delphine N. Lorenzana, Secretary of the Department of National Events, to introduce our distinguished guest of honor and speaker. Mga kasama, ang ating pinakamamahal na Pangulo, President Rodrigo Duterte. Kindly sit down. Maraming salamat. There's a prepared speech for this afternoon. Babasahin ko na lang kasi ito puro naman parang sa inyong mensahe. Dadagdagan ko na lang. To our brave soldiers who are with us today, I personally came here to thank you on behalf of the Filipino people for your undying service, especially during these trying times. As we fight the COVID-19 pandemic, lawless elements
still take advantage of the ravage across the land, disrupting public order. Recently, it has been a difficult time for our men and women in uniform due to the escalating tension between the military and the terrorist groups. On top of this, we have the deaths of your fellow soldiers, where certain members of the Philippine National Police were involved. As your Commander-in-Chief, I grieve for our fallen men. I convey my deepest condolence to you for the death of your comrades. I already tasked the National Bureau of Investigation to do an injustice by conducting immediate and impartial investigation to ferret out the truth. This is NBI. Is the NBI here? It is my hope that this isolated incident will not spark any animosity between the armed forces of the Philippines and the PNP. Alam mo, the imponderables of life, hindi talaga natin makita nor can project the future of what things will happen or not happen. Gusto natin na ang mangyari araw-araw ay mangyari sa kagustuhan natin. Yan ang gusto ng tao. But sometimes it can turn to something more than just what we ordinarily expect. Yung mga bagay na hindi natin akalain na mangyari ay nangyayari. We don't have the answer for that. We know that there is a certain hatred or anger there. Or if there is none, then a misunderstanding that led to the shooting. As your Commander-in-Chief and as President of the Republic of the Philippines, I assure you that I will see to it that the truth will come out, be it in favor of the police or the military. Ang hiningi ko lang ang totoong nangyari. So, you can rest assured that justice will be done to the family at sa mga tao dito sa ang mga trupa dito sa Sulu. Remember that our progress as a nation has been for decades hindered by insurgency and terrorism. That is why you have my utmost respect as you risk your lives in the name of peace, security, and development efforts in our region. Alam mo, Sakor, happy birthday. Timing na lahat at kung gusto mo, i-blow out na lang kita doon sa pagbabago. If you want to take the plane with me in going back to Manila, invite you para ma-blow out naman kita. You know, Sakor, alam ko na masakit rin sa iyo. Alam ko, hindi ko na tataguin ang puso ko. Alam ko na right or wrong, basta may isang tausog na matay, dumudugo rin yung kasing-kasing mo. Kasi alam ko na ayaw mo, pero pag may nangyari na matay, patay is patay. At alam ko, as itausog, maski na papano, maskit sa iyo. Alam ko yan. Kaya, ang maggarantiya ko sa iyo,
na ang totoo lalabas at lalabas at lalabas. In fairness to the Tausog, policemen, and to the soldiers who died. Kailang wala tayong opsyon eh. Hindi natin pwedeng taguin, hindi natin pwedeng laruan ito. Kasi hindi maganda ang labas. We would have a more serious trouble if we play with the people's lives. Mga buhay ng sundalo. So, tanggapin mo rin, may condolences, para sa nangyari. But ako dito, since I work for the government, siguro maintindihan mo rin balang araw. May gusto akong sabihin sa inyo. It is not that I am inordinately proud of it, but that was actually a part of my campaign. Sinabi ko sa iyo ninyo noon, kung nakinig kayo sa akin, I never really expected to win sa rating up to the last hour. Hanggang 4 lang talaga ako in the lineup of 4 candidates. 4 lang ako. But I promised you something. Sabi ko, corruption, mahina yan. Alam ko, sinabi ko, narinig ninyo yan. Yang customs, sensilyo lang yan. BIR, sensilyo. Ang corruption na bilyon sa taas. Sinabi ko sa inyo yan. And I dare challenge anybody na sabihin nila, I am lying. Sinabi ko yan in my own language. Medyo pagkabastos. Pero sabi ko, itong mga mayaman na ginagatasan ang gobyerno, pati ang tao. Without declaring martial law, sinira ko yung mga tao na humahawak sa ekonomiya at umiipit. At hindi nagbabayad. They take advantage sa kanilang political power. Ganun yan. Sa core, ganun yan. Every election, noon, o sa ngayon, o bukas, sabihin lang, sa isang kwarto lang yan. O address, sinong kandidato natin ngayon? O ikaw dyan, ikaw ang bahala sa, you raise the fund. 5 tao. Isang pamilya lang ang nag-uusap dyan. Ganon nilaro nila ang bayan ko. Kaya ako mamatay, mahulog yung eroplano, utang ina. I am very happy. Alam mo bakit? Sabi ko, without declaring martial law, I dismantled the oligarchy that controlled the economy of the Filipino people. Ganon sa core. Hindi kami. Nagpapakamat para sa kanila. Just to prop up a government. Yung gobyerno ko, na useless naman kung nandyan sila. Kaya ako, kung mag-decide kayo na tanggalin ako, mas mabuti. Kasi ayaw ko maghawak ng gobyerno na wala akong magawa. May mga batas kasi. Pero ito, 2 years, ipitan ito. Ngayon, after 2 years, pagpaalis ako, wala pa ang nangyari. Alis ako. At least nakita na ninyo. Bahala na kayo. Bahala na kayo. Hindi ko na...
Na yung sinasabi nila na si Duterte hindi in statement, masama ang bumaga na magmumura. Oh, totoo. Totoo. Totoo kung anong pinagagawa ninyo sa bayan ko. Yun ang gusto kong sabihin sa iyo sa ko. Na alam ko, ang Moro hindi talaga rin kontento. Kasi ang Moro nauna dito sa Mindanao. And the Christians came later. As a matter of fact, if you are not an Islam, you are a dayo. Kasi walang nitibong dito nga Kristiyano. Puro Islam. Kaya naintindihan ko. Naintindihan ko rin yung galit ninyo. Gusto rin namin na magbago sana, magbago ang tingin namin sa inyo at maibigay sa inyo yung mas magandang arrangement. Gusto ko na magbago ang arrangement para mapagbigyan kayo. Magplano ka ng electric, may mag-apply ka agad. Sila rin. Wala Ako nga gusto ko mag-usap na. Alam ko dahil yan sa sakit niya. I know how to be a revolutionary. And I know how cruel can it be. Alam ko kung anong mangyari sa parang aso ng alam mo, sa totoo lang, every time na, alam mo kung bakit binilang ko ng 45 yung mga sundalo ko sa Corps? Nabi ko sa kanila, yung 45 ninyo, 3 magazine yan. It comes with 3 magazines. One is deployed, ang isa, 2 dito. Pahit na ganon, naubos, bunutin mo pa yung isang magazine, wala ka ng M16. Pero yung last magazine, kainin mo para sarili mo. Because I would rather see my soldier dead than iharap sa video tapos gulgulin parang manok. Sabi ko, yan. Kasi pag ako rin ang na-corner, ganon rin ang gawin ko. Kakainin ko yung bala. Sabihin, hindi ito sabi na pinatakot kita o ano. I'm just sad kung bakit ganon patayin ang tao na gugulgulin pa sa harap na. Sa mga kapwa kong Muslim, sa kunti-kunti kong pagka-Muslim, hindi ako maligaya ng ganon. Total warrior tayo. If you are a warrior, a taos of warrior, or a soldier, or isang bala lang. Pag namatay na, no? Pero sinabi ng gulgol, it creates more hatred. Alam mo, ang una kong magprangka ako ngayon, pero wag kang magalit. Salita lang ito. Kasi gusto kong makipag-ibigan sa lahat. Kalimutan ko na kung anong kasalanan nila. Mag-usap lang tayo. Ang sabi ko sa mga sundalo na nakita ko, pag ganun ang ginawa ng kasama ninyo, bago kayo mag-alis, yung lahat ng patay dyan, nakalaban, bitawan mo isang magasin ang buka ng M16. Ubusin mo yung magasin, isang magasin sa M16. Para wala ka na rin makitang puro buto na lang pati utak. Ganon ang sentimento ko. So, sa pakisabi lang sa kanila na hindi order yan. Yung sort of sa galit na kung ako ba sa inyo, ganon ang gawin ko. Bago ako mag-alis, ubusin ko ang isang magasin sa mukha mo. Yan ang ako may dala-dalang sentimento eh. I feel for
Muslim. Ito, konti, lula ko lang naman eh. So, the fact that she's a Moro, masasaktan ako na umabot tayo sa hantong na ganito. If we just can be, I am just asking, sabihin ko lang sa mga Moro kayo, be a warrior. Period. Because ang Pilipinas cannot do yung mga ginagawa nila. As sa taga-gobyerno, we are not allowed to do crazy things like that, as sinabi ko na ubusan. Pero kung ako siguro ang sundalo, at kung may nalaman ako sundalo na gumawa, I would not, I would not begrudge him. Kasi masakit talaga. So, the earlier, may 2 taon pa tayo, if we can, I'm ready to open the borders. I know that wala na masyadong barter trade kasi lahat yung binibili ng mga Indonesian dito sa atin, nandyan na sa kanila ngayon eh. Noon, wala silang manufacturing. But if there is a way which we can arrange another baski big time coal, tapos yung safe passage lang ng mga sundalo ko, na hindi sila maambo sa ma-hijack, okay na sa akin yan. Mag-usap tayo. Marami dyan. Alam mo, ang pinaka-ano is coal. At maniwala ka, coal will be used for the next 30 years. Hindi yung sabi nila na yung sa the sun, wala yan. Cannot sustain, as yet, the technology cannot sustain. Ilan lang, parang baterya, ilan lang makarga niya. We have yet to invent a new one. Maraming mas big time pa na negosyo. If we can just, that they can participate in the, tayo ang mag-usap. Kung yayaman ka dyan, mas maligaya ako. Kaibigan kita eh. Yung kaibigan kong tumutulong, pag yumaman ka ng yumaman, mas maligaya ako. Total ako, happy na ako sa buhay ko. But I want you to get rich. But we have to talk. Because there is so much that we can do business. Hindi naman sabihin ng mga Moro na yapi sila, wala na silang hanap buhay na maganda. They can have a monopoly of the barge there. Hindi na kami ang gobyerno ng Pilipinas, hindi na kami magkarga. Ibuhos mo na lang dito. Yung transit niyan, I can concede it to you. But that would, I hope, would come within the next 2 years. Hanggang 2 years na lang ako eh. So, pero ang tingin ko, kaya pupunta dito, tingin ako sa aeroplano. Para magsabihin ko sa kanila doon na, in my own words, sabi ko, ano isa? Sabi ko, ang oligarchy ng Pilipinas, binuwal ko talaga. Yan ang sentimento ko rin. Para malaman mo. So, it's your birthday. I pray to Allah that you'll be given a longer life, pursue peace in the Philippines, and uplift the lives of the Tausog and every Moro in Mindanao. You have indeed accomplished so much in fighting the Abu Sayyaf group in recent years, and this led to the significant strides towards crushing them for good. Let me assure you that as you fight to protect our nation, your needs and those of your families will be taken care of. The government will continue to implement policies and programs that will secure your future. Wala na yung mga plaster class. If you are injured,
lose a leg, do not worry. You will run faster. I'll give you the titanium. It's a matter of sacrifice yung pag-training. After that, okay na yan. You can fight again. At alam mo, bali, gusto ko lang i-warning also to those who are administering it, be they military or civilian. Ang AFP Center may 50 million yan. Ang bilo na 50 million a month. Wala pa kasali yung mga medicinal lang yan. Medicinal lang yan. Para sa inyong pamilya. Dalhin ninyo doon. Hindi maubos ninyo yan. Walang magkasakit na gano'n, 50. A month yan. No, that's a 1-year supply for medicine. Ako, a month. So, dapat malaman ng sundalo na mayroong kayong privilege na gano'n. Na hindi ko binigay ng iba. Binili ko na lahat ng equipments na kailangan ninyo. Bare, I hope tapos na yung building ninyo. I promise you, yung itong tumutunog na sound. Ano ang tawag ng bong? MRI. Sana matanda na talaga. MRI. Saka, yung karamihan dyan is, I'd like to send, I have a friend who is the chief of the Cincinnati Orthopedic Hospital. It has something to do with bones. Ito si Eddie Boy Lim is from Davao. Yung General Motors, dyan sa Bilo na kanila yan. The guy is simply brilliant. Summa cum laude sa UP yan. Ang kapatid niyang babae, summa cum laude rin. They are doctors. Eddie Boy is practicing in the United States. I hope that if he would come home, I'd like him to just be a consultant or actually work for the soldiers. Mahusay itong taong to. Talagang chief ng Cincinnati Orthopedic Hospital. He comes regularly. This time I try to talk to him and kung pwede ba, being a Filipino once upon a time, kasi nag-migrate na, naging Amerikano, if he can come back to do a little service before he retires para sa mga sundalo ko. You have a crucial role to fulfill that relates to the cause higher than yourselves. I move forward with you as we advance the common good and promote the security of the nation. With your continued support and commitment, I am confident that terrorists and all those who want to bring our nation down will have no place in our country. So I pray and I hope and I pray na something will come up. Kaya wala akong I assure you kayong mga sundalo, there is never a transaction papers sa table ko. I do not allow, nandyan si Delphine, your purchases of whatever barko na, hindi dumadating yan sa Malacanang. It starts and ends with him. DTI, ganon. It starts and ends with the secretary. Ganon ang tourism. Hindi ako humahawak ng pera. Kaya ako pag bumira, bibira talaga ako kasi wala kang makuha sa akin. Ang dala-dala ko lang yung sweldo ko. Kaya sabi ko sa anak ko, kay Inday, sabi ko, Day, huwag mong pasukin yung trabaho na yan. Pero gaba lang.
wag naman sana masamain ninyo. Sabi ko, trabaho ko dyan, wala kang makuha. Unless gusto mong mamera, kaya. Pero kung sabi mo, trabaho ako ng presidente, sus Mariuso, sildo mo 194,000. May ibang general dito, mas malaki pa sa sweldo ko. Totoo lang. Sabi ko, hindi, huwag ka magpresidente. Unless you say something na kaya mo para gawin mo sa bayan. But if just a matter of ambition, lay off. Wala ka talagang makuha dyan. Pagod lang. Punta ka doon sa bukid, kung ano-ano, kung saan-saan ka na lang. Because of service. Wala mo sabihin mo na kung hindi ka magnakaw, wala, pagod lang. Unless you are driven by patriotism. Yan. Kung gusto mo talaga mag-service sa bayan mo, sabi ko sa kanya, in English, they say, if you cannot stand the heat in the kitchen, get out. Politika, pag mainit, hindi mo kaya. Dito naman, ang nagturo sa akin yan, si Delvin Lorenzana when I was still mayor many years ago. Kumakain kami, tapos na may newspaper. Andiyan na naman, sabi ni General Lorenzana, alam mo, Rod, sa politika, pildi ang maglagot. Maglagot ka, masuya ka, talo ka. Yun ang ating pang-answer sa you cannot stand the heat in the kitchen, get out. Dito sa Pilipinas, yan. Maglagot ka, pildi ka. So, I am very happy that I am with you today at nagkataon pa na birthday mo sa Cor. I hope we remain friends. Wala akong agenda na patayin ang mga muro. Wala kang katarantaduhan. Yan, as if you cannot do it. And why should you do it? Butit na lang nandito ka, nakinig ka. At maligaya ako sa mga sundalo kong donatore. I will stand by you. Sabi ko, lahat ng kailangan ninyo para manormal kayo, bibigay ko sa inyo. Wala ba? Lahat na nangyari mga sa kasama ninyo, now productive. Lahat sila, may trabaho. Yung Defense Department, parang a huge employment agency. Diyan ko sinasaksak lahat yung marunong na mag-computer. Malaala ninyo yung sundalo na yumakap sa akin, umiiyak kasi bulag siya. Sabi ko, huwag kang umiyak. I'll restore you to productivity. Tapos sabi ko, bakit total nakita mo na lahat? Nahipo mo na lahat? Ano pa bang gusto mo? Trabaho. Ngayon, he's an expert sa computer sa Aguinaldo. And I'm happy. So I'm happy today that we had this TAT between just us. Hindi man ito kasi ayaw ko magyabang eh. Ayaw ko kasi magyabang. Kaya sabihin ko sa kanya, huwag na ninyong bitawan yan sa ibang suluhin na ninyo. Maraming salamat po. Thank you very much. President Rodrigo